Isuzu D-Max cranking with no start problem. So ito yung kanyang fault. Makikita natin sa scanner. Meron siyang ECM relay open circuit. Meron din siyang lost communication with EGR control. So nag-focus muna tayo dun sa ECM relay, no? Since yun yung kanyang trouble na nakabasa natin dun sa kanyang pang-scan natin siya, so focus muna tayo, hanapin natin yung relay. So meron ditong box, yan, nandiyan yung ating fuse box. So ito yung kanyang ECM relay. So hanap tayo hanapin natin yung ECM relay. Hanap din tayo ng relay na katulad. Okay, so ito yung kanyang iba-ibang relay. So ito yung kanyang ECM relay. Katapat niya yung starter relay, then yung isa heater relay. So yan, heater relay yan. Ito yung kahawig ng relay ng ECM. So trinay natin siyang swap. So pinagpalit lang natin. Although minsan kasi naririnig natin sa lumalagit kapag iniuun ng susi. So tineslide ko na din, meron namang output, pero para lang ma-sure, okay, pinagpalit natin kasi yun ang pinakamas mabilis na paraan. So nag-swap tayo, switching ng relay, kasi kung may available din ng relay, yun na yung pinakamadaling paraan na pwede natin gawin. Basta magkatulad yung paa, pwede natin siya pagpalitin. So pag napagpalit natin, try natin ulit siyang start. Okay, so try ulit natin start. So yan, ayaw pa rin, hindi pa rin natin siya napa-start. Binasahan ulit natin sa scanner. So try natin i-clear yung fault. Kung under na siya, so wala na siyang fault, try ko ulit start. So hindi pa rin siya, ayaw pa rin niyang mag-start. Cranking lang talaga siya no start. Minsan nasa tsambahan daw ito ng may-ari ng driver ng paandar, pero at this time nung dinala dito siya, talaga hindi siya na mag-start. Cranking with no start ang issue na niya. Pero nadala pa nila ito dito sa shop. Okay, so since ang lumay naiiwan pa rin minsan trouble siya regarding dun sa throttle, dun sa EGR, naghanap ako ng iba pang related na maaaring panggalingan with engine control. So hanap ako ng fuse. So ito yung fuse ng engine. Okay, so nakita yun natin yung fuse ng engine. So ito siya, tineslide ko, buo pa rin, but minsan kasi nakaka-trouble ako na kahit buo yung fuse, naglulo. So trinay ko siyang i-pull out, then pinalitan ko ng ibang fuse. So pinalitan ko din siya ng fuse, tapos check ulit natin kung start. Okay, so ito yan, 10 amperes na fuse. Ito yon, ginawa ko nung tinanggal ko, then trinay kong i-crank, tinignan ko kung ano yung lalabas na fault pagka wala yung fuse na yon. So ang lumabas yung isang fault yun sa EGR. So nawala na sa ECM, so nandun sa EGR. So, suspect ko maaaring panggalingan to. Then humanap ako ng fuse, trinay ko ulit siyang swap. Okay, so kasi kanina nung pinag-swap ko siya, umandar siya, pero nung inulit ko ulit ang starting niya, nawala ulit. So nagduda ako, baka naglulot. Chinek ko ulit yung connection niya sa ilalim, pinalitan ko ng fuse, trinay ko ulit siyang i-crank, nabukan ko ulit yung i-delete ang mga fault, krinan ko ulit yung sasakyan. So yan, clear ulit tayo ng fault. Tapos try ulit nating i-crank, no? Once na tayo magdalaw ng mga electrical, mas mabuting read tayo ng fault gamit scanner.
crank uli natin. Wala kasi ako ibang nakikitang fault, pero talagang ayaw pa rin niya. So naano na natin, natanggal na natin yung fault ng ECM relay circuit open. So natanggal na din natin yung sa EGR control na fault. Same issue pa rin, cranking with no start. So ito, minsan na-encounter ko na din dito sa mga D-Max saka sa MUX. Nagiging sakit to. So ito, kung mapapansin nyo, napaandar na natin. Pero not related din sa mga ginalaw nating relay, not din related din sa mga fuse. Since yung binigay na scanner, nag-concentrate tayo doon, baka kasi doon lang nanggagaling. Pero ito yan, kung mapapansin nyo, umaandar na. Okay, ito ang ating pinalitan guys. Ito lang pala naging problema niya. So wala siya sa control, yan, yung kanyang SCV o suction control valve. Since hindi tayo makapagbasa ng data, hindi kasi mag-data siya sa cranking lang, kaya medyo nahirapan tayo. Nung mapaandar natin kanina, okay naman ang kanyang preferred na pressure sa fuel rail at saka yung actual pressure na-attain, but same, hindi siya mandar. So ito, kung mapapansin natin, on off tayo, on off, at umi-start na siya. So far yun ang naging problema natin. So pagka may pang test part kayo, mas maigi. Okay, sana makatulong. Thank you.